So hello mga ka-Automart, alam niyo bang marami dito sa mga kotseng binibenta na repossess sa Automart.PH ay dumadaan sa bidding process, sa isang auction process. At nandito si Sir Beng para bigyan tayo ng tips and tricks at sagutin ang mga katanungan natin regarding dito sa pagbili ng kotse through bidding. So Sir Beng, paano nga ba to? At bigyan mo na rin ng tips yung viewers natin. Okay, good afternoon. Actually, ang unang step dyan, mas pinakamaganda is mag-visit sila sa warehouse. So, para ma-actual nila yung unit, para makita nila kung yung condition. Although, if talaga ang client, wala naman silang gaanong time or weekends lang, since ang weekend sarado mga warehouse, we can do the viewing for them. Pwede tayo mag-virtual inspection, pwede nating picturean, viewhan, ayun, and then we can send it to them sa messenger nila or Viber, whatever na gusto nilang ano. And ayun, we can also give them recommendations kung maganda ba yung unit na napili nila or hindi, or kung hindi naman, we can find another unit for them na mag-fit sa gusto nila. Okay, so paano ba tong sa bidding na to? Ano ba, sealed bidding ba to? Closed bidding ba to? Yes, actually, it's a sealed bidding, no? Yes, there are some clients na nagtatanong kung may nagbid na. Actually, we really don't know kung may nagbibid sa ano. Kaya nga, sealed bidding eh. So, lagi ko sinasuggest sa client ko, kapag magbibid sila, give their best price na. Kung saan worth it, saan ba ang worth ang pera nila sa klase ng sasakyan na makukuha nila. Kasi you'll never know, di ba? Malay mo, makuha mo, goods naman, tapos masyado mong binaba, baka matalo ka lang. Ganun. So, I suggest, give your best price na para, malay mo, worth it naman eh. Kaya yun, lagi ko sinasabi sa client ko rin, try to, as much as possible, try to visit din. Kasi isa pa, sinasabi ko sa client ko, minsan, no, what I see, minsan, I don't see what clients see. So, ang ibig sabihin nun, meron ako mga nakikita, pero hindi nakikita ni client. Meron din naman si client na nakikita, minsan hindi ko nakikita. So, mas maganda talaga yung actual. Iba pa rin kasi minsan may iba mas masaya sa oo, meron naman. Basta na-check na ng advisor, goods na yan. Pero, syempre, di ba, hindi mo maiwasan yun na magkakaroon ng issues or conflict. Ganun. So, meron din talagang bumibili ng sight unseen kotse? Yes, marami akong client. Ganun. Oo. Pero, syempre, like ko sinasabi sa sir, ito, this is upon my inspection lang, ha? Kumbaga, it's up to you. Kung ano, basta itong sinabi sa'yo, ito nakita ko. Eh, minsan, marami ng madaling cost of clients, eh. Also, free naman, eh. Free naman ng joining ng auction, ng bidding, eh. Free registration naman. All you have to do is register sa Automart, and then ayun, send us your email na ginamit sa Automart website, then we'll give you the access para makabid online. Okay, so Sir Beng, let's say game na sila mag-bid. Kailan ba nangyayari itong bidding na to? Ang schedule ng auction natin, ng bidding natin is every Monday to Wednesday, 8 o'clock to 5 p.m. Pero ang Wednesday, yan ang last day ng auction. So usually, at least 4 or before 4 p.m., makapag-bid ka na. Kasi after ng 4, mga 5 p.m., nagsasubmit na tayo ng bids sa banks, sa corresponding banks. Ayun, so siyempre, ayaw nating mahuli. Yun, medyo pag Wednesday lang naman, agahan natin or magpa-inspect na kayo as early as possible pagkadating ng Wednesday para meron pang time ang advisor mag-check ng units. Kasi minsan, madami yan eh. Maraming tumatawag sa amin pag nasa warehouse na kami. Sir Beng, pa-inspect ganon. So, minsan, pag nagkakasunod-sunod, baka hindi ma-accommodate eh. Kaya yun din lagi namin, sinasabi. Siyempre, it is very, better na kahit pa paano, give time. Kasi unit mo yan eh, di ba? Sa'yo na yan. After ng, kung ma-award sa'yo, sa'yo na yan. Ayaw mo siyempre magsisisi ka. Ito pa rin na magsisisi kayo sa nakuha yung unit. Okay. Final question na lang, Sir Beng. Yes. So, lahat ba ng units dito sa Automart bidding? Hindi, di ba? Hindi naman. Actually, there are some banks na all you have to do is reserve the unit. Meron naman, yes, karamihan, bidding. Pero also, yun, kagaya ng Kalayaan, we have two options naman dyan sa Kalayaan. You have to bid or kung gusto mo makuha na outright, buy now. Yung other banks, pwede namang reserve lang. Makukuha mo na. At the fixed price? Yes, oo. At their given price. Pero yun naman, usually naman, unahan naman doon. Pagka, siyempre, di ba? Yun lang pinagbabasihan ng bako. Kung sino mauna na lang, sa kanya ibibigay. Okay, thank you Sir Beng. Okay. So, I hope nakatulong yan mga Automart. At bid na kayo dahil ang dami talagang mga murang sasakyan dito. Lagi niyong tatandaan kung hanap niyo ay pinakamurang used or repossessed car sa market, i-Automart mo na yan.